Hi guys! Welcome to our channel. Today gagawa tayo ng Pinoy style palabok. Ito ang mga kakailanganin nating ingredients. Una, ito yung ating bihon. Binabad ko siya. So, pwede natin siyang ibabad 5 minutes before nating lutuin. So, para naman sa sauce, kakailangan natin ng tinapa flakes, chicharon flakes, binating itlog, tokwa, sibuyas, magic sarap, atsuete, and half liter ng tubig. At saka yung cornstarch. Tapos para naman sa toppings, meron akong hinandang durog na chicharon. So, dinurog ko na siya. Tapos itong tinapa, binusa siya or pinirito siya hanggang sa maging malutong. Tapos meron tayong hipon for toppings and yung boiled egg. Simulan na natin. Kapag kumulo na ang ating tubig, ilagay lang natin ang bihon. Ayaw natin siya binabad para lumambot siya. So, pakuluan lang natin hanggang sa lumambot. Okay guys, malambot na siya. So, i-drain na lang natin siya. So, ipipirito naman natin ngayon ang ating tokwa. So, kapag mainit na yung mantika, guys, tsaka lang natin ilalagay ang ating tokwa. Yan, okay na ang ating tokwa. So, guys, hindi natin siya masyadong tutustahin kasi dudurugin natin siya at isasama sa ating sauce. So, guys, durugin lang natin ang ating tokwa. So, isasama natin to sa ating sauce. Pwede lang natin iset aside ang ating tokwa. Then, durugin natin, tunawin natin ang ating chicharon flakes at tinapa flakes sa half liter na tubig. So, ito 5 piso lang isang balot. Ngayon na natin ang tubig. Haluin natin siya hanggang sa matunaw. Amoy na amoy yung aroma ng tinapa natin. Mabango. Okay na. So, pwede na nating igisa ang ating sauce. Igigisa na natin ang ating sauce. So, una, lagyan natin ng sibuyas. Hindi natin ilagay ang tokwa. Igisa natin maigi ang ating tokwa. Tapos, lagyan natin ng konting tubig. Then, lagay natin ang ating binating itlog. Then, yung ating tinulaw na tinapa flakes and chicharon flakes. Lagyan natin ng konting bechin at pampalasa. At haluin. So, ito yung ating atsuete. Tinunaw natin sa mainit na tubig. Ihalo natin ito para maging maganda yung kulay ng ating palabok sauce. Konti pang over. Guys, para lumapot ang ating sauce, nagtunaw ako ng cornstarch sa tubig, tapos ihalo lang natin siya. So, para di mamuo ang cornstarch, tutunawin natin sa tubig, warm water. Ihalo lang natin. So, tikman nyo lang siya, guys. So, pwede nyo i-adjust kung gaano kaalat yung inyong
ating sauce. Okay na ang ating sauce. Pwede na natin i-prepare ang ating bihon. Ito na ang ating finished product. So, for presentation, dito muna natin siya ilalagay. So, nilagyan ko na siya ng bihon. Tapos, lagyan natin ng sauce sa ibabaw. So, ikalat lang natin siya. Kalat lang natin. Hanggang sa malagyan na lahat ng part. Then, haluin din naman natin siya mamaya. So, for presentation lang na ating mga toppings, so, ilagay natin ng chicharon na durog sa ibabaw. And then, yung ating tinapa na binusa. Yung ating boiled egg. And last, yung ating hipon. So, ito na ang ating finished product. Tikman na natin. Tikman na natin, guys. For sure, masarap to. Gawa ko to eh. So, medyo tuyot yung ating sauce, guys. So, pwede natin siyang dagdagan ng konting tubig. So, adjust nyo na lang siya. Pwede dagdagan ng konting sauce. Masyado kasing malapot yung nagawa ko, guys. So, pwede natin dagdagan ng tubig. Or, bawasan nyo na lang yung cornstarch. Kasi medyo naparami. Pero anyway, masarap. Mukhang masarap. Mabango. Amoy na amoy yung tinapa. So, lagyan natin ng kalamansi. Konti lang. Okay. Tikman na natin. Ang sarap. Ang sarap, guys. So, bago ang lahat, nais naming pasalamatan yung nag-sponsor sa amin ng aming mga kagamitan. So, from Mama, ni Ojo, thank you. Para dito sa Pyrex na ating kagamitan. Sabi niya, Ojo, gamitin mo muna ito kapag nag-FB ka sa paggawa ng mga niluluto ninyo para maganda tingnan, di ba? So, kung naalala nyo guys, nag-umpisa lang tayo sa mga simpleng kagamitan lang. So, yung planggana natin na tinapalan para sa coffee jelly. Pero okay naman, di ba? So, don't forget to subscribe to our channel and thank you for watching, guys. See you again for my next video tutorial.